Give your room the glow up it deserves with glow up LEDs. Plus, since you watch this amazing channel, there's a discount code in the description below. Join the Glow Getter fam today at glowupleds.com. Those doors, I'm a fool for your love. Hey Babs! Welcome back to my YouTube channel. So in today's video, another tutorial na naman po tayo. So this one is yung TikTok tutorial sa Facelapse, because a lot of you asking me kung paano yung more than 5 na photos doon sa Facelapse. O punta muna tayo ng TikTok or sa TikTok. Tapos search tayo ng Facelapse. Ganito. Or kaya yung Ambisyosa challenge. Kasi yun yung ginagamit nila. Pero sa tutorial ko is hindi ko siya gagamitin. Baka maka-copyright ako. So, ito yun. Gagamitin natin ito. So, i-click natin yung Facelapse na to. Ito guys. Yan. Tapos, i-click natin itong video button. Then, ganyan yung lalabas sa kanya. So, select lang natin yung photos. Maglalagay tayo ng pictures ng more than 5. So, kayo bahala, di ba? Parang ang gagawin nyo kasi yung sa Ambisyosa challenge is parang nung bata kayo hanggang sa tumanda kayo. Parang ganun. So, ang ilalagay ko na lang muna 5. So, ayan, 5 lang siya talaga yung maximum niya sa Facelapse. So, ang gagawin ko dito, next ko lang. Tapos, ipa-private ko lang siya. Ayan. Then, post ko. So, antayin muna natin matapos yung upload. So, nandito na siya sa ating private tab. Ayan. Then, ang gagawin ulit natin ngayon, i-click ulit natin itong Facelapse. Tapos, idadagdag ulit natin yung susunod na picture. So, video button. Then, select photos ulit. Ayan. Then, maglalagay tayo ng panibagong 5. 5, diba? So, kahit ano na yan. Ganyan siya. So, next ulit. Tapos, public, private natin, then post ulit. Antayin ulit natin siyang mag-upload. Tapos punta ulit tayo sa private natin. Gamitin ulit natin yung Facelapse button, itong video button. Lagay ulit tayo. Select photos. Then, kahit ano na to Ayan. So, ito na yung pangatlo natin na video. So, 3 lang yung gagawin natin. More than 5 na siya, guys. Next lang ulit natin. Ayan. Tapos, private. Post. So, punta na tayo ngayon sa ating private videos. I-click natin yung ginawa natin na una. Tapos, click natin ito. Itong 3 dot na to. Save video. Pero pala kapag sinave video lang natin siya, meron siyang watermark or makikita yung pangalan natin. So, ang gagawin natin, palitan muna natin yung privacy setting. So, gawin natin siyang public. Ayan. Tapos, punta tayo sa public. Click natin itong 3 dot, tapos copy link. Kaya natin siya pinpublic or pinalitan kasi para maka-copy link natin siya or may option na copy link. So, punta tayo sa downloader ng TikTok. So, ilalagay ko na lang sa description box itong downloader na to para wala siyang watermark. Tapos, ipipaste lang natin siya. Click lang natin to. Ayan, antayin lang natin. And download. Ayan. Then, ang gagawin natin dito, click ulit natin itong 3 dot. I-set as privacy natin siya na private. Tapos, punta ulit tayo sa private video. Itong pangalawa. Then, 3 dot ulit dito sa right side.
And gagawin natin yung privacy setting, papalitan ulit natin. Gawin nating public. Pati na rin tong isa, i-public nyo na din. So, privacy setting, public. Ayan. Punta tayo sa public videos. Ito. Then, copy link. Ayan, link copied na siya. Tapos, punta tayo dito. Paste natin. Tapos, download. Download. Ayan. And then, balik ulit tayo. Kunin natin yung isa. Ito. Tapos, 3 dot. Copy link ulit. Ayan, link copied na siya. Punta ulit tayo dito. Nabubulol na naman ako. Then, paste nyo lang ulit. So, paste, diin, tapos paste. And, download. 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 Ayan. So, ngayon, i-public ulit natin yung videos natin na dalawa. Privacy setting. Private pala, sorry. Ito din. Gawin natin siyang private. Ay. Ayan. Okay, so ngayon punta na tayo sa ating ginagamit na editor. So ako, ang gagamitin ko lang yung Kinemaster. Ayan siya. Open natin yung Kinemaster natin. Update later. Then plus sign. Ang gagamitin natin is itong 9:16. Since pang TikTok siya. And punta tayo sa media. Add natin yung dinownload natin na 3. So mag-uumpisa ako dito. Sunod ko to. Kunwari lang. And then, ito. Yan siya. Yan. Tapos, i-adjust nyo na lang kung medyo mabagal siya. Yung bawat dulo, adjust nyo lang. Para tuloy-tuloy or dire-diretso siya. Yan, ganyan. So, bawas-bawasan nyo na lang yung mga dulo. Tapos, yung sa unahan ng sumunod na video. Ayan. Gamitin natin kunwari na audio is maghanap lang tayo dito ng hindi copyrighted. Tapos, tanggalin muna natin yung audio niya. So, click nyo yan. Ito, audio. Then, audio ulit. Ayan. So, ganyan lang siya. Tapos, kayo bahala kung ilang video yung ilalagay nyo. Depende sa dami ng pictures na ilalagay nyo sa Facelapse. Kasi hanggang 60 seconds naman yung sa TikTok. So, kayo na bahala. So, ako this time, 3 lang yung nilagay kong video. Pero ganyan po maglagay or mag-add ng photo more than 5. So, sana nakatulong ako. Yung kailangan yung Ambisyosa na sound or music, ilalagay ko na lang din sa description box. Tapos, ilagay nyo na lang din sa editor nyo or kapag mag-e-edit na kayo ng gantong challenge. So, that is all for today's video, guys. Sana nakatulong ako. Hope you like it. Bye!